yung gulaman na gagamitin natin kasi wala akong mango flavor na mahanap. So, dapat sundan nyo kung ano nakalagay sa likod ng pakete. Sa isang ganito, nakalagay is 6 na tasa. So, gagawin ko na lang, kasi yung gagawin ko, mga 4 na ganito o 5. So, ganun din kadami yung tubig na gagawin ko. Pero, the more na konti lang yung tubig, mas matigas yung gulaman. Nasa inyo na yun ang pagtitimpla. So, maglalagay na tayo ng tubig dito. Lagay na natin. Haluin lang itong mabuti. Maglalagay tayo ng asukal. Ilagay ko na yung asukal, yung sakto lang na tumamis siya. Pwede rin kayong mag-add ng gatas. Antayin lang to hanggang kumulo, tapos pakuluin lang ng mga 5 minutes para siguradong luto yung gulaman. Tapos palamigin. Pag lumamig, tsaka na siya gayatin. Tapos na natin siya mapakulo. Sasalain ko lang to ngayon, tapos palamigin. Gagawa tayo ngayon ng Pinoy dessert gulaman with mango. Sinama ko na sa dyan, ano na to, malamig na siya, matigas na. I-slice na lang. Ito yung ating, ginawa. Gulaman. I-slice din ito mamaya, tsaka i-shake. Bali, dalawang klase ang pag-i-slice dito. Kailangan po kasi sa plato mag-slice para iwas bakterya. So, ganyan po dapat yung slice niya. Na-slice ko na yung gulaman. Bali, dalawang klaseng slice yung ginawa ko. Ito yung medyo pahaba para mas maganda siya mamaya. Ito naman yung mangga na ito ay i-slice ko ng pa-square para i-shake, para pang flavor. Ayan. Ayan guys, na-slice ko na itong pang flavor natin. Ito yung i-blend ko ngayon. Ayan, maninipis lang to. Kasi ito na yung panghalo sa gulaman mamaya. Nabuo siya. I-slice na natin. Kailangan kasi malipis lang siya. Yung mangga, ito yung panghalo mamaya dito sa gulaman. In-slice ko siya ng square at yung pahaba. Ito
Ito naman yung isi-shake para sa flavor niya. Ayan, ilalagay na yung evaporated na yan, pampalasa. Kalahati lang po siya. Ito yung condense. Hazel cream. Susunod na natin yung fresh na mangga na na-slice. So, ayan. Biblend na natin. Na-transfer ko na yung gulaman dito. Ilalagay na natin yung sinyeg kanina at saka yung mango. Ayan guys, ilalagay na natin yung mangga sa gelatin.